Kung sino? Tangan kinaon. Di na ito ba? Di na tayo yung mga gidigit. Sakto lagi na ipag ipagtubil kita pag ayo. Ha? Sakto lagi pagkaura. Kauna mo milon kay. Wa na. Ana ko dyan yung ana, tapos ana. Ana kita. Bukit di Daisy. Uy, tani mo. Regalay! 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 Samaya po. Uy, initiation na ni sa mga bago. Ha? Siya naman yun eh. Mas gisi na si Agtang. Okay guys, no? Oh my god! So at that...